views and opinions expressed by the host and guests in this program do not necessarily reflect those of the company or its management. Viewer discretion is advised. Ako si Sonia P. Soto ay taimtim na nanunumpa. Natutuparin ko ng buong katapatan at sigasig ang aking mga tungkulin bilang lingkod bayan. Yan po ang panunumpa ng katungkulan, ang unang pangako ng bawat kawani ng pamahalaan. At sa ating saligang batas, malinaw ang paalala, public office is a public trust. Ang kapangyarihan ay hindi gantimpala, ito ay pananagutan. Ang opisina ay hindi premyo, ito ay tiwala ng bayan. Ngayon, habang patuloy ang umiinit na isyu ng katiwalian sa pamahalaan mula sa mga anomalya sa procurement hanggang sa overpriced projects, ghost projects nga naririnig natin ang sigaw ng mga kabataan. Mga kurakot, ikulong yan. At ang panawagan ng business community kay Pangulong Marcos Jr., panagutin ang mga tiwaling opisyal, ayusin ang pamahalaan. Ngayong araw na ito, tatalakayin natin ang Republic Act 6713 o ang Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees at ang SALN o Statement of Assets, Liabilities, and Net Worth. Ang dalawang sandigan ng integridad sa serbisyo publiko. Actually, marami pong batas pero ito po yung napili natin sapagkat ito po yung nakikita po nating gumagabay dapat sa mga public officials at employees. Ako po si Sonia P. Soto at ito ang So to Speak, kung saan ang punot dulo ng bawat usapin ay ating lilinawin. Panoorin muna po natin ang VTR na ito. Ulit na tayong nakarinig ng mga politikong yumaman habang nasa pwesto. Dito pumapasok ang SALN o Statement of Assets, Liabilities and Net Worth, isang dokumentong dapat magsisilbing salamin ng yaman at interes ng mga lingkod bayan. Sa batas, obligadong magsumite ng SALN ng lahat ng opisyal at empleyado ng gobyerno. Ngunit sa praktika, maraming hadlang, limitadong access, kulang na detalye, at minsan, hindi tapat na deklarasyon. Kaya't isinusulong ang lifestyle check, masinsinang pagbusisi, kung ang kayang pamumuhay ng isang opisyal ay tumutugma sa kanyang kita. Dito natutuklasan kung saan nang gagaling ang tinatawag na unexplained wealth. Ang layunin, matiyak na walang ninanakaw na pondo mula sa kaban ng bayan. Ngunit sa kabila ng mga mekanismong ito, nananatili ang agam-agam sa publiko. Dahil kung walang mahigpit na pagpapatupad, mananatiling kapel lamang ang SALN at mababaliwala ang lifestyle check kung may impluensya at koneksyon ang iniimbestigahan. Kung nais nating wakasan ang paulit-ulit na siklo ng korupsyon, kailangang maging bukas, malinaw at seryoso ang pagpapatupad ng SALN at lifestyle check. Hindi lamang ito tungkol sa dokumento o investigasyon, kundi sa pagbabalik ng tiwala ng taong bayan sa kanilang pamahalaan. Dahil sa dulo, ang tunay na kayamanan ng bansa ay ang tiwala ng kanyang mamamayan. Kasama natin ngayon ang mga panauhing may malalim na pag-unawa sa ethics at pananagutan sa gobyerno. Mula sa Civil Service Commission Region 3, makakasama po natin dito po sa studio si Attorney Marvin J. Tamayaw. Hello sir, good afternoon. Good afternoon din po, Tita Sonia, at sa lahat po ng manunood ng programang So to Speak. Kami po sa CSC Region 3 ay nagagalak na maimbitahan sa inyong programa upang makapagbigay ng konting impormasyon at makapag-ambag na rin po sa diskusyon tungkol sa mga issues na kinakaharap po natin ngayon. Thank you sir, thank you for coming. At makakasama rin po natin via Zoom. Mula sa San Beda University, Manila, si Jairus Daniel Aguilar, isang kabataan, isang kinatawan ng bagong henerasyon ng posibleng maging lingkod bayan balang araw.
Siya po ay estudyante pa lang, pero nakita po natin sa kanyang mga accounts, social media accounts, ang kanyang pagkilala sa responsibilidad. Welcome, Jarius. Magandang hapon po sa inyo lahat. Ako nga po pala si Jairus Daniel Aguilar, isang socio-political commentator and also a TikTok creator din po. No? At ikinagagala ko rin po na maimbitahan sa ganitong klaseng interview. And thank you so much po, Tita Son. And thank you so much because sa mga panahon na ito talagang kailangan natin ang mga kabataang katulad mo, no? At nagpapasalamat ako to both of you for accepting our invitation. Alam namin na madalian, mabilisan itong pag-iimbita namin sa inyo. Pero just the same, nagpaunlak kayo pagkat alam ko kinikilala nyo ang halaga nitong paksang ito. Masyado kasing napapanahon itong ating paksa, no? Attorney Marvin, simulan po natin sa ano nga ba talagang ibig sabihin ng public office is a public trust? Alam niyo po, Tita Sonia, sa konteksto po ng pagiging isang empleyado ng gobyerno, ito pong public office is a public trust na naririnig po natin, no? Sa tuwing tayo po nanonood ng balita. Ang ibig pong sabihin nito ay ang aming posisyon, no, sa gobyerno ay ipinagkatiwala lamang ng taong bayan. Ano? Nasasaad po sa ating Constitution na inadopt din po sa ating RA 6713 na ayun nga po, public office is a public trust. Sa lahat po ng pagkakataon, kami po ay accountable, no, sa mamamayan. No? We are required to discharge our duties with utmost responsibility, with integrity and efficiency. You know? We are also expected to live modest lives po. Sa pagiging isang empleyado ng gobyerno, hindi po kami pwedeng gumamit, no, ng aming kapangyarihan na ipinagkaloob lamang sa amin ng taong bayan na hindi po naayon sa mga hinihiling ng batas. No? Kailangan kapag kami po ay magtatrabaho, laging ang layunin po ay mapabuti ang bayan. So yun po ang pinaka meaning ng public office is a public trust. Okay. Jairus, what is your take on this? Public office is a public trust. How will you explain this using your social media platforms to the general public? Yes, Tita Son, no, maraming salamat po. May insights regarding in this question, no? Well, public trust means that all government power and authority come from the people, no? Nanggagaling mismo sa publiko or sa taong bayan, and not from the officials themselves, no? And yun nga, no? Sabi nga sa Constitution natin, sa Saligang Batas, also, it was clearly stated that the public office is a public trust. It means na public official is only caretaker of power, no? It's borrowed authority, no? Borrowed authority. So they are entrusted to serve, not to rule, no? Hindi sila yung parang mamuno dahil sila yung mga mga officials na eh. And tandaan natin na hindi sila maluluklok dito sa pwesto na to or dito sa posisyon na ito, kundi dahil din sa atin, no? So ibig sabihin, nasa taong bayan ang kapangyarihan at wala sa mismong officials, no? And also morally speaking, it's about conscience, no? Kapag binigyan ka ng kapangyarihan, when you are given power, you are accountable both to the people and also to God, no? So sa madaling salita, ang opisyal ay katiwala, no? Hindi hari, hindi sila yung mga matataas sa posisyon. So yun lang po yung take ko or insight ko regarding public office as a public trust. Yes. Thank you, Jairus, for that. Attorney Marvin,
madalas parang nakakalimutan ito, no, ng mga civil servants, ng mga public servants, ng mga halal at appointed. Papaano ito pinapaalala? What do you actually do or encourage public officials and civil servants in general to do? Paano ito pinapaalala sa kanila? Alam niyo po, Tita Sonia, no? Kada Lunes po, no, isinasagawa po namin ang aming flag raising ceremony. At tuwing kinokonduct po namin ito, lagi po namin nire-recite yung panunumpa ng isang lingkod bayan. Oo, nakaganyan kayo. Yes po. No? Talagang nakataas po ang aming kamay. Oo. At unang bahagi pa lamang ng panunumpa, sinasabi na po namin na bilang isang lingkod bayan, ay pinapangalagaan po namin yung tiwalang ipinagkaloob ng mamamayan. Ano? So that's the very first part pa lang po ng aming oath. At lagi pong pinupukpok sa amin yan tuwing Lunes. At para naman po sa mga bagong pasok, ano, na mga sa gobyerno, isang responsibilidad din po ng isang head ng ahensya na i-ensure na magkaroon ng values development program. Ibig sabihin, may mga isinasagawang seminar, mga training, patungkol po sa RA 6713 o kung mga ano pang seminars about public service po. Thank you for that, Attorney. No? Merong mga general observation, Jairus, no? At ito madalas ko naririnig sa mga netizens mismo. Ang sinasabi nila, bakit ganyan ang mga public officials, yung mga elected officials? Para silang hari. Para silang naghahari-harian sa ating bansa. Parang ang kapangyarihan ay pumupunta sa kanilang ulo, no? At imbes na ang interes ng sambayanan o taong bayan ang nasa loob nila at yun ang kanilang isinasabuhay, parang winawasiwas nila ang kapangyarihan, ang otoridad. Sa iyong palagay ba, ito ay tama o accurate, makatotohanan or observation, Jairus? Thank you po sa question. No? Ang intake ko dito, since ang kapangyarihan kasi, power is a trust. Every action ng isang public official must be explainable. Dapat walang lihim sa taong bayan yan. Dapat there is always a transparency. That's why we have laws like RA 6713. No? And para to remind them that accountability is built in with power. No? And every decision, signature or yung mga spending of public funds, kailangan guided yan ng public interest, no? Kailangan alam din ng taong bayan yan. Hindi lang for personal gain, hindi lang for personal interest. Kaya kung ginamit nila ang kapangyarihan nila para sa sariling personal gain or just for personal interest. So, doon natin masasabi na parang may betrayal of public trust na ba? Parang ganun eh. So, yun po yung intake ko regarding that kind of question. Yeah. Thank you. Attorney Marvin, ngayon kaliwat kanan yung eskandalo. Yung korupsyon, marami nang nakikimarcha, yung mga estudyante talagang balisang-balisa na. Kahit pag nanonood nga ako ngayon, kahit na mga sports activities, basketball, no, mga ganyan. Concert, no, malalaking concert. Parang ang unang ginagawa ng mga tagapanood ng chant ng mga kurakot, ikulong na yan, no? How do you feel working for the Civil Service Commission? How do you feel now? Anong pakiramdam? Anong pinag-uusapan ninyo kayong mga nasa Civil Service Commission? I cannot speak for others po, pero Yeah. as a employee of the Civil Service Commission, sa akin, yung pressure po to serve with excellence and with integrity
kasama na po yan sa pagpasok sa gobyerno. No? When I took my oath of office, isa po yan sa aking commitment na mag-deliver ng service with excellence. Ngayon, with the public outrage as a speaking as a citizen, no, as an ordinary citizen, I am glad, and I hope it remains to be that way. Kasi madali pong makalimot yung Pilipino, no, as evidenced by past issues. Sana nga po manatili po yung ating pagtutok, sa mga issues na sumabog na yung ngayong administrasyon, no? At sana magkaroon po ng resolution, may makita po tayong action at may mapanagot po sa mga hinaing ng ating mamamayan. Thank you, Attorney. Jairus, isa kang digital native, no? Kitang-kita ko naman sa iyong mga TikTok, no? Napanood ko nga yung explanation mo tungkol sa SALN, no? Nabanggit mo kanina yung RA 6713. Napakalinaw doon na ang bawat lingkod bayan ay dapat mamuhay ng simple, tapat at makatarungan, ano? Ngunit sa social media, of course, nitong mga nakaraang buwan, lumantad sa atin yung mga tinatawag na nepo babies, no? Yung kanilang lifestyle, yung flaunting na tinatawag sa social media ng kanilang mga ari-arian, ng kanilang lifestyle, hindi ba sa ethical standard for public officials and employees nakalagay doon yung huwag dapat magkaroon ng tinatawag na ostentatious display of wealth. Ano ang take mo dito sa ganitong nakasaad sa RA 6713 at yung nakikita mong nangyayari sa social media na flaunting ng ari-arian at ng magarbong lifestyle ng mga nepo babies at well, of course, ng kanilang pamilya, Jairus? Yes po, no. Kaya kailangan po talaga ng SALN. So, yung SALN is yung tinatawag na nating statement of assets, liabilities, and also net worth. So, napaka-importante niya kasi it promotes transparency. And it helps to prevent the corruption and illicit enrichment. So, syempre, public officials accountable to the public, requiring officials na mag-declare sila ng assets nila, ng liabilities nila, and also yung mga financial interest nila, no? And ang SALN kasi, it serves as a financial check or yung tinatawag na nating lifestyle check, no? So, allowing for the lifestyle checks and the detection of discrepancies between declared wealth and actual financial status. Yeah. So, yun po yung kailangan talaga doon. Yung transparency kasi talaga yung kailangan natin . Yeah. So, yeah. We'll go back to the SALN later on, no? Pero going back to the RA 6713, attorney, sa civil service, malinaw, no? Malinaw sa mga public servants, civil servants, yung bawal yung ostentatious display of wealth kasi ito ay opposite of simpleng pamumuhay, Yes. di ba? Pero nakita natin sa mga Senate hearing, nakakagulat, yung mga DPWH personnel na ang gagarbo, ang mamahal ng sasakyan, no? Dinadala pa at pinapark pa sa mga parking lot ng government offices. Talagang iskandalo ito, di ba? Masyadong maiskandalo. Bakit ba napakahalaga nitong particular na provision ng batas na ito ng 6713
particular yung Section 4H tungkol sa modest living at avoidance of extravagance. Kahit na pa, totoo na bago pa man umupo ang opisyal sa pamahalaan, mayaman na, attorney. Tama po kayo, Ma'am Sonia, Tita Sonia. Yung provision na ito ng RA 6713, pinapangalagahan po kasi yung ating sensitivity towards yung situation ng ating citizens, yung prohibition ng public display or ostentatious display or of extravagance. Lalong importante po ito, at lalong nag-a-apply during the times of calamity or public emergencies or during a state of national emergency, tulad po nung panahon ng COVID, wherein marami po sa ating mga kababayan ang naghihirap, or during the times na sinasalanta po tayo ng bagyo, pinagbabawal po sa mga public officials, hindi lamang ng public official, kundi ang kanyang mga relatives, mga anak, asawa, na mag-display po ng kanilang wealthy lifestyle. Kasi it will reflect sa sa sensitivities po ng ating public officials towards yung sa situation ng ating citizens, lalo na kung sinasalanta po ng bagyo at makikita nyo nag-post ng kanilang foreign travel abroad. O kaya nagpapakasal ng sobrang magarbo during the time of COVID. I think that would not be in accordance sa hinihingi po ng RA 6713. As to other officials, marami po tayong, may mga officials po tayo na ipinanganak naman na mayaman at hindi naman nila ito kasalanan. What the law requires only is that we have to be sensitive in displaying our wealth. So yun po yung aking take. Yeah. Jairus, isa kang digital native at palagay ko, familiar ka sa mga platforms na pinag-uusapan natin. Alam mo, sa TikTok, halimbawa mo na, ang napapansin, parang ina-admire at maraming following yung mga ganon, yung mga nagdi-display ng magarbong lifestyle, whether sila ay politiko, anak ng politiko, o hindi. Pero bago mo sagutin yan, Jairus, magpo-post muna tayo para sa commercial break. Huwag po kayong aalis, babalikan so to speak. Okay, nagbabalik po ang so to speak. So balikan natin si Jairus kasi very familiar siya sa mga platforms sa social media, lalo na yung TikTok. Alam mo, Jairus, palaisipan sa akin talaga, tulungan mo ko na enlighten me dito sa subject matter na ito. Nakikita ko kasi sa TikTok, lalo na, parang gustong-gusto ng mga netizens yung nakikita yung mga ostentatious display of wealth.
kahit na public official pa na nagpapakita ng iba't ibang, yung lifestyle nila na magarbo, ganyan. Yung pinapakita talaga na yayamanin sila o mayaman sila, ganyan. Ikaw ba, tanggap mo o tingin mo ba tama? Kahit na sabihin na, kasi may mga public officials na mga ano din sila malaki din ang kanilang social media following. Paano ito i-reconcile, Jairus? Enlighten me, please. Okay. So, let's admit na lang po na society is drawn to luxury, aesthetics, and success. Kapag meron kang magarbong lifestyle, dami mong mga travel photos and designer brands, mga nagiging aspirational content siya eh. So parang yun yung window sa life na gusto rin ma-experience ng ibang tao, kahit indirectly. So, yun po yung take ko doon. Oo. Pero how do you reconcile that? Kasi, what if ang public, nagre-resort sa ganon, sa TikTok, hindi naman artista o hindi naman ordinaryong tao, kundi public official. How do you reconcile that with RA 6713? Siguro I'll ask Attorney Marvin, how do you reconcile that? For me po, Tita Son, wala pong reconciliation doon kasi it is expressly prohibited or required by the RA 6713 that we live modest lives. Ngayon, kung pag isinasa publiko mo yung nakapanlulumong halaga ng iyong bag, yung watches, yun nga po, hindi po siya naaayon sa hinihingi ng RA 6713. It is against yung norms na required of a public official. So I think we should not be hindi dapat po natin tinatangkilik yung mga ganitong publicity ng pagdi-display ng wealth. Pero paano yon kung ang argument doon is transparent nga daw sila dahil wala silang itinatago at yung mga yaman na yon na hindi naman daw galing sa kaban ng bayan, hindi naman nila ninakaw, kundi dati nilang ari-arian. Jairus, do you have your take on this? So, ang take ko lang po doon, parang hindi naman po ata katanggap-tanggap yung mga ganun, no? Kasi parang, it's, galing lahat sa tax yan eh. Tax ng bayan lahat yun, kaya yan ang nagpapasahod sa kanila mismo. And for me, actually, hindi talaga katanggap-tanggap yun yung mga ganun. Kaya, I'm always posting sa mga content creations ko na parang lahat ng mga bagay na nakikita nyo sa mga public officials na mga yumayaman ay it's either totoo ang sinasabi nila na galing sa kanila yung paglago, yung pagkaroon nila ng luxury lifestyle, or also galing talaga sa tax talaga ng taong bayan yan o ng publiko. Hindi kaya, attorney at Jairus, minsan nalilito na sila dahil kung they resort to social media, they actually equate yung kanilang constituency as their fan base. Siguro nga po, Tita Son, diba? I mean, ganun na po yung nangyayari ngayon. Pero let me just clarify po yung prohibition po sa RA 6713 or yung norm na in-establish ng RA 6713, it did not make any distinction whether or not yung mga riches or yung mga luxurious items na dinidisplay nyo was acquired legitimately or through honestly hindi pa rin po kayo dapat nagdi-display ng ganong
kayamanan sa publiko. Yun po ang nire-require po ng batas. So whether or not it was acquired legitimately or through ill-gotten wealth, bawal po talaga yung public display or ostentatious display of wealth. So talagang bawal yon. Malinaw na malinaw yon. Kahit na ito ay pag-aari mo na bago ka pa naging public official. Tama po, Tita Sen. Oh, okay. Ito ba alam ng mga public officials? Alam ba nila? Meron ba silang, kung public official ka, dapat alam mo yung ethical standard for public officials and employees, hindi ba? Yes po, Tita Sonia. Yung RA 6713, this is a very basic law na kailangan malaman po ng bawat empleyado ng gobyerno. Ito po yung nagsisilbing Biblia namin. No? Kung gusto po namin magtagal sa gobyerno, kung gusto na po namin makapag-retire with our reputation intact, kailangan po alam po namin yung nilalaman ng batas na ito. Kasama na po dyan yung pagiging simple ng buhay. Nabanggit nga kanina ni Jairus at ito nabasa ko several instances kasi nagre-research ako bakit nga ba ganun, yung aspirational, yung marami sa mga nasa social media na mga kababayan natin na mahirap din yung kalagayan nila. Parang nangangarap sila na someday sila din magkakaroon ng ganun, magiging ganun kayaman, ganun kaganda. Iba-iba yung iba-iba yung ano nila, pero mainly aspirational. Pero sabi mo nga, at sabi rin ni Jairus kanina, kapag ikaw ay nasa public office, whether ikaw ay halal or appointed, whether ikaw ay opisyales o ordinaryong empleyado, ikaw ay saklaw ng batas ng 6713, gayon din nung SALN, no? Sa puntong ito, pag-usapan natin yung mga nangyayaring katiwalian. Meron kasi sa batas, malinaw na hindi ka pwedeng tumanggap ng mga regalo, yung prohibited gifts na tinatawag, o yung magbibigay sa iyo ng undue advantage owing to the position na meron ka. At yung tinatawag na pakikisama, yung pinakikisama mo, yung iyong posisyon, yung iyong trabaho, at nagbibigay ka ng pabor dun sa mga pinagkautangan mo ng loob, maari noon, nung hindi ka pa, wala ka pa sa pwesto, tinulungan ka nito. So pag ikaw ay nasa pwesto, bibigyan mo ng pabor gamit ang iyong posisyon. Hanggang saan ba? Kasi sa kultura natin, attorney at saka Jairus, napakalakas ng utang na loob eh. Diba? At saka malakas sa kultura natin ang pakikisama. Pero why is it wrong for public officials, for people in government, na gamitin ang kanilang posisyon para makisama at ilalo pang palakasin yung tinatawag na kultura ng utang na loob? What is your take on this, Jairus? Okay. Regarding that kind of question, Madam, Tita Son, ang utang na loob kasi is part of Filipino culture na, no? But in public service, dapat there is a limitation. It has limits. So, gratitude is fine eh. But once na-apekto or it affects your judgment or decisions, ano na to eh, iikot na to into corruption. So, real integrity means you can be grateful eh, without being compromised. And also, under RA 6713, na public officials cannot accept gifts, favors, o mga benepisyo in connection sa duty nila bilang isang public official. So in short, it can influence your decision eh. Pero it's prohibited. So kahit sa mga maliliit na mga token,
can be questionable eh. Magiging questionable kahit maliit na token pa yan o kahit maliit na regalo or a favor or benepisyo, no? If the intent is to get a favor, magiging questionable talaga yan. So, it's not about the price of the gift eh. It's about the purpose behind it. So, Okay. yun po yung Yeah. take ko dun. Yeah, thank you for that, Jairus. Attorney Marvin, meron bang internal guidelines, for example, na pinatutupad sa civil service, whether ito ay sa national, or particularly sa mga local government units siguro, o alinman sa mga saklaw ng civil service, pagdating sa gifts, accepting of gifts? Actually, Tita Son, yung policy on accepting gifts, ano po yan, annual po na nire-remind ng commission. Ano? Wala pong specific guidelines, pero nire-remind po yung prohibition under RA 6713, especially during Christmas or any holidays po na nagbibigayan ng gifts. Lagi pong nagre-remind ang commission about yung provisions ng RA 6713 not to accept any form of gift, ano? Lalo na kung ito po ay hindi of nominal value, ibig sabihin mababa lang yung presyo, or kung hindi galing sa kapamilya. If you're receiving gifts in the course of your duties, you might be courting liability po. Meron bang nakakasuhan, attorney? To my knowledge po, meron din pong mga nakakasuhan, pero depending on the gravity or yung amount na tinatanggap, pwede rin po kasi itong pumasok under bribery or sa RA 3019 or yung Anti-Graft and Corrupt Practices Act, which are criminal offenses, and mas mabigat po yung penalty nito kasi may penalty ng pagkakulong. At kanya nga, meron ombudsman, hindi ba? Yes po, tama po kayo. Speaking of the ombudsman, nung mga nakaraan na taon, yung ombudsman, pinagbawal niya. Siya bang nagbawal o meron parang deklarasyon na hindi maaring hilingin ang mga kopya ng SALN ng mga public officials, at ito yung subject matter na napanood ko sa TikTok ni Jairus. Tama ba ako, Jairus? At ngayon natutuwa ka ba na muling binuksan yung sa publiko ang access sa mga SALN ng mga public officials, Jairus? Actually po, sa take ko regarding sa SALN, sa pagbukas ulit ng Transparency for SALN, hindi pa rin po ako natutuwa eh. Kasi, pag kumuha ka ng SALN, ang dami pa rin pong proseso. Mahihirapan pa rin po ang taong bayan sa pagkuha ng SALN actually. And noon kasi, kailangan din ng written consent pa ng official bago ibigay. So, dito, sa take ko pa rin dito, na binuksan ulit yung SALN, mahihirapan pa rin ang publiko regarding sa pag-take ulit ng SALN ng public officials. Okay. Oo. Attorney Marvin, nung araw, naalala ko, pero that was a little na ngayon, medyo blurred na sa aking pero I do remember na SALN ang ginamit para ma-impeach si Chief Justice Corona. Is that correct? You're right po, Tita Sonia. During the impeachment of Chief Justice Renato Corona, yun nga po yung naging basehan, yung his failure to fully and truthfully declare lahat po ng wealth niya
when he was in government. If I remember po correctly, hindi po niya dineclare yung kanyang foreign currency or yung dollar deposits po niya. Pero during that time po kasi medyo gray area po yun. But the Senate voted to impeach Chief Justice Corona based on that failure on his part po. Parang binuhay uli yon nung kay CJ Sereno naman. In the case po of Chief Justice Sereno, hindi po siya impeachment. Ano? Ang basis po nila is quo warranto. So, Yeah, that's yes right. Po. Isa po kasi sa qualifications ng pag-appoint po ng isang Chief Justice, isang component po dun is yung kanyang integrity. Ngayon, meron pong nagdig ng kanyang previous salens na pag-alaman po na during his stint as a professor in UP, That was a long time ago. yes po, may periods po, may years na she failed to, she allegedly failed to file her SALN. So, her failure... Tama. Now yes I po, recall. yes po. Tama. Her failure to file her SALN had an impact on her integrity. Kaya po, kinwestiyon yung kanyang pagiging fit na Chief Justice. Not during her incumbency, no? Yes po. As Chief Justice, nor as a justice, kundi long before she joined the judiciary. Tama po, Nung Kuya. professor siya. Yes many years, no? Yes po. Before that. Pero still nagkaroon ng impact yun, no? Yes Pero po. of course, may mga observations naman na ginamit lang yon because hindi siya aligned Yes po. kay That is- Presidente Duterte. Noong mga Opo, that panahon is na yun. why nagkaroon po ng very strict limitations or restrictions sa pagkuha ng SALN. Because the ombudsman that time was preventing the SALN from being weaponized. Yeah, the SALN from being weaponized. What is your take on that, Jairus? Yung weaponization of the SALN. Magamit, kasi parang yun nga yung katwiran na meron din mga elemento na posibleng kalaban sa politika na pwedeng maka-exploit o ma-take advantage nila yung SALN para patalsikin nila yung kanilang mga kalaban sa politika sa pamamagitan ng weaponization of the SALN. Jairus, what is your take on this? Well, SALN allows citizens to see if an official lifestyle matches their income. So, regarding sa pagwe-weaponize, doon pa rin nagpo-promote yung yung transparency and build ng trust. But, yeah, yun lang po ang take ko dun. Okay. Now, Attorney Marvin, yung SALN, nasabi nga ni Jairus, ito ang instrumento o katibayan na magpapatunay na may transparency sa tinatawag na lifestyle ng mga nasa gobyerno. Okay. Kung titignan natin para sa publiko, hindi naman lahat ng tao nasa gobyerno, hindi pa nga nakakita ng SALN. Although, lately, nagugulat ako sa takbo ng mga, nagva-viral sa social media. Nung una, nagagalit tayo dahil walang SALN. Ngayon naman, yung mga naglalabas ng SALN, pinupuna, pinagagama. So, sabi ko nga, nalilito na siguro talaga yung mga tao o talagang nawawala na ng tiwala talaga, no? Kasi yung mga voluntarily, kasi nabanggit nga kanina ni Jairus na yung hindi pa rin siya natutuwa dahil kailangan pa rin ng consent noong official o ng employee para maka-access tayo ng kanyang SALN. Kasi yung paglalabas ng SALN dapat voluntary on the part of the public official or the employee. Is that correct? Should it be
voluntary? I think tinanggal na po yung restriction na Dun sa kailangan may consent po yung nag-submit po ng SALN. I think the present ombudsman, si Ombudsman Remulla, Yeah, made Boying it Remulla, oo. a little bit easier compared to the previous ombudsman. However, may mga restrictions pa rin po na dapat yung pagkuha ng SALN, yung purpose po natin Oo. to request the SALN should not be made for commercial purposes, kung binibenta sa media para to sow controversy or to impute malice po sa Alright. to a political Yes. figure. So kailangan po yung purpose po natin ng pag-request ng SALN is naayon pa rin sa batas. What if the intention is for public accountability? That would fall under that would be in accordance with the law po, kasi if you want to check po how the government officials or employees assets wise, I think that would be a valid purpose po. Oo nga, kasi sabi nga ni Jairus kanina, ito kasi yung instrumento na gagamitin mo para makita mo kung naayon yung kanyang lifestyle doon sa kanyang ari-arian, at kung yung ari-arian niya naayon sa kanyang kinita Yes. sa panahon na siya'y nanunungkulan. Kasi hindi ba nasa batas din na kung ikaw ay presidente o stockholder ng sarili mong kumpanya, for example, kailangan mo mag-divest. Pakipaliwanag mo nga yan, Attorney Marvin, yung kunyari ikaw ay, kasi meron naman mga public officials na meron silang sarili nilang korporasyon, Yes. mga kapitalista sila bago sila naging public official. So kapag naging public official na, halimbawa, congressman, senador, governor, mayor, and so on and so forth, meron sinasabi na kailangan mag-divest sila nung kanilang interest Yes po. o partisipasyon dun sa kanilang negosyong iyon. Yes, Please po. explain this. Tama po yun, nire-require po under RA 6713 na mag-divest po yung isang public official. Lalo na kapag yung kanyang korporasyon ay may transaction doon sa kanyang office. Ang iniiwasan po natin dito ay magkaroon po ng conflict of interest na tinatawag. Kasi kapag yung korporasyon mo may transaction din sa ahensya mo or yung sa office po ninyo, hindi po may iwasan na maging partial po yung magiging pag-process o pag-approve ng kung ano man yung transaction or application ng corporation. So yun po yung iniiwasan natin. Okay. Magbe-break muna tayo, pero when we return, we're going to ask Jairus kung anong take niya dun sa requirement ng pagpapakita ng SALN na nangyayari na voluntarily sa ilang mga public official. Halimbawa, yung pagsasapubliko ng SALN ni Senator Risa Hontiveros and some public officials. At tatanungin natin si Jairus kasi siya yung medyo nakakapulso ng mga kabataan, lalo na sa social media. Magbe-break muna po tayo. Huwag po kayong aalis.
Okay, nagbabalik po tayo sa So to Speak and we will go back to my question to Jairus. Jairus, siguro napansin mo sa social media, dati nananawagan ng paglalantad ng mga SALN. Ngayon naman na may mga voluntarily na naglalabas ng kanilang SALN, binabash naman. So parang nakakalito na. Ano ba talagang gusto nating mangyari sa SALN? Bigyan ng laya o yung mamamayan na makita yung SALN o ano ba talaga? Jairus, anong take mo dito? Regarding po sa take ko dito, sa paglalabas po ng ibang public officials ng mga kanilang SALN, is gusto nilang ipakita na transparent sila sa tao. Transparent sila sa taong bayan, sa publiko. Pero, bakit may bashing pa rin? Yun ang tanong ng karamihan sa atin eh. Yes. But the answer is, merong mga public officials na because they want transparent, gusto nila ipakita sa tao yung transparency eh. Pero, ang laki yung naka-indicate doon sa pag-public nila. May millions. For example, I don't want to mention this official, no. Pero parang nasa 2.9 million, parang gano'n, no? So, kahit ako, mapapaisip ako bilang isang content creator, also taong bayan, at taxpayer din. Mapapaisip ako ganito ba ang sahod ng isang public official kapag namuno? Ganito ba yung sinasahod talaga nila? Even ako, napapaisip ako And also, walang yumayaman na public official or public servant na ganun kalaki. Kasi may kasabihan nga tayo na kapag empleyado ka, hindi ka yayaman sa pagiging empleyado. Pero pag politika ka, public official ka, public servant ka, nakakagulat na lang na milyon-milyon. Ganun So, yun po. So, attorney, paano chinecheck yung kasi merong binabanggit si Jairus, no? Nakakagulat na ito lang yung sweldo ng public official o ng empleyado ng gobyerno. Pagkatapos makikita mo yung SALN, millions yung mga naka-indicate doon na ari-arian niya o ano. 'Di ba meron yan parang date na magiging basis, yung bago ka pumasok, magkano diniklara mo, tapos magkano yung diniklara mo a year after, o 2 years after, and so on and so forth. Enlighten us, Attorney Marvin. Yes po, Tita Sonia. But before I answer that, I have to just say this. I can attest to Sir Jairus' comment na yung ordinary employees, hindi po talaga yung yes. I can attest to that. I saw you agreeing a while ago and I was nodding my head as well, no? Kasi yung ordinaryong empleyado nga, sinasangla pa yung ATM Oo. Yeah, but as to yung sa question po ninyo regarding yung date ng SALN, actually yung SALN nagsisilbi rin po itong tracker po ng assets and liabilities ng isang government employee starting from the date na pumasok po siya sa gobyerno. Under sa rules po natin ngayon, once na ang isang tao ay pumasok sa gobyerno, required po siyang mag-submit ng SALN within 30 days from his assumption to office. So after that, yearly, before or on or before April 30 of every year, kailangan po nilang mag-submit ng yearly SALN. And once na lalabas na po siya ng government, kailangan po ulit niyang mag-submit ng SALN, which is yung tinatawag po nating exit SALN. Yeah. So it serves as a tracker po. So meron po kasing mga individuals na before entering the government, ay mayaman na po talaga sila. So that might explain yung sa SALN nila ay meron na po silang agad na millions. What would be problematic
is yung kung meron pong unexplainable na Yeah. uptick sa kanilang wealth. Kung meron pong masyadong mataas po yung pag-increase ng kanilang net worth during their stint in the government na hindi kayang i-track through their SALN, doon po tayo nagkakaroon ng suspicion of ill-gotten or unexplainable wealth. Yeah, oo. At meron, kanina napag-usapan nga natin, yun nga yung SALN nga ang ginamit to impeach Yes po. a sitting Chief Justice, no? Yes po. Sumalangit nawa ang kaluluwa. Namatay na Yes, si Chief Justice Yes po. Corona, no? Oo. Yun nga, napaka-importante ng SALN. Sabihin na natin, regardless of whether this is being used by some elements to para sa politika, no, o para wine-weaponize ito para gamitin na instrumento sa mga nangyayaring labanan ng mga factions of the political elites sa ating bayan, no. Pero meron ba kayong alam na paraan ng pandadaya naman sa SALN? Jairus, are you aware na ang mga SALN ay nadadaya din o kahit na meron din na hindi naman nila dinedeklara sa kanilang SALN yung totoo? Are you aware of those, Jairus? Yes po, no? Well, wala pong kilala na public official. Pero several public officials, even high-ranking ones, have been removed or convicted due to false SALN or ethical violations. So, pinuprove nito na ang batas has power when enforced na with courage and fairness, no? So, meron kaming tinatawag na no one is above the law. So, not even those who make it talaga, no? And also, sa mga ganyan po, through the combination action po ng CSC or yung tinatawag nga po nating Civil Service Commission and yung Ombudsman po, no, repeated offenses show a pattern of misconduct which can lead to dismissal and permanent disqualification. So, in ethics po, no, so, one mistake may be forgivable, but yung magiging habit na of wrongdoing, it's unacceptable na po no? Never acceptable. Ano yung papel ng civil service, particularly pagdating sa pagpapatupad ng 6713 at itong SALN, Attorney Marvin, nabanggit kanina ni Jairus? Yes po. With regards to the SALN, yung Civil Service Commission po ang nagsisilbing repository. No? So sa amin po nagsasubmit yung mga agencies ng kanilang SALN. Bali, kinokolekta po yung SALN, sinasubmit sila as a whole, as one. No? Sa amin po sila sinasubmit. Ano yung parusa, kunyari, hindi nakapag-submit? Kasi katulad nun, kuminsan nakakaligtaan di ba? Kapag walang nagre-remind. Kunyari, regular ba? Meron bang internal na guidelines? Kunyari, hindi nakapag-submit? O kaya yung pag nakalimutan na i-submit, parang pinapaano na lang, yung parang hinahabol na lang? Oo. Kami po sa komisyon ay stricto po sa pagpapatupad ng itong requirement po ng SALN po. Kung ang isang empleyado po ay nakalimot na mag-submit ng kanyang SALN at wala pong sufficient reason na pwedeng mag-excuse ng kanyang failure to file, pwede po itong maging ground for an administrative case. Pwede po siyang maging neglect of duty, which can be a basis for suspension ng empleyado. Ngayon, kung paulit-ulit po niyang ginagawa ito, pwedeng mag-lead po ito to dismissal from the service. And kasama po sa dismissal ay yung perpetual na disqualification from holding public office. Ano
Ano specifically yung nakalagay ba sa SALN? Did you inspect the SALN, the form itself, Jairus? Ano yung nakalagay doon na meron bang nakalagay doon na penalty parang ganon doon sa SALN kapag hindi ito na-submit? Tinignan mo ba? Did you scrutinize? Sorry, hindi ko po sure. Hindi ko po sure kasi hindi pa po sige, ako go ahead. Did you nakapag-try. Oo. Pero regarding dun sa Republic Act ng 6713, ang mga violators, they can face suspension of dismissal from service. Disqualification from government services. And it depends on the offense but accountability is always the goal talaga. Okay, Attorney Marvin, what specific penalties will be faced by someone na hindi nakapag-submit ng SALN on time o kaya siyempre binibigyan nyo naman time to justify, di ba? Sabi nyo, depende kung justified. Yes. Oo. Can you explain further para maintindihan ng mga nanonood sa atin na mga nagugulumihan na taong bayan dahil nawawalan na silang tiwala sa gobyerno. Tingin nila lahat ay palabas lamang, pakitang tao, wala naman daw talagang napaparusahan. In fact, yung mga ordinary na kumuha lang ng tinapay dyan, o kaya ng napakalit na halaga, sila yung nakukulong, samantalang itong mga big time na mga gumagawa ng pagkukurakot sa gobyerno, sila yung, parang sila pa ang, parang wala lang, dinededma lang nila itong mga usapin na to. Attorney. Yes po, to answer your question po sa kung may pagkakamali sa pag-prepare ng SALN o kaya nakalimot, actually yung lahat po ng ahensya po natin sa gobyerno, meron po yung nakatalagang review committee. Okay. So sila po yung unang tumitingin sa nilalaman ng SALN. Ngayon, may binibigyan po ng pagkakataon yung bawat employee kung may nakalimutan po silang ilagay sa kanilang SALN, meron po silang period to comply sa observations po ng committee. Ngayon, kung meron po talaga siyang misdeclaration or intentional or may kaakibat na fraud yung kanyang pagsasubmit ng SALN, pwede, based sa provisions po ng RA 6713, pwede po siyang masuspende yung empleyado ng 1 month and 1 day to 6 months, depending on the gravity po ng kanyang misdeclaration. Kapag repeat offender naman po, dun po, that is the time na pwede pong matanggal sa serbisyo ng Pwede, empleyado. pag repeat offender. Yes po. Oo. Kahit na yung mga, mga halal na opisyal. Yes po, that can be a ground for their... Pero meron na bang, are you aware of cases? Meron pong, may mga cases na po na yung elective official such as a mayor, meron pong mayor sa Bohol na nasuspinde ng ombudsman dahil hindi po niya sinama sa kanyang SALN yung properties po ng kanyang asawa. So yung failure niya po na ilagay yung properties ng asawa niya, naging ground po yun for the suspension of the mayor. Kasi conjugal yun no? Yes po. Yung property is conjugal. Oo. Minsan naman, pinapangalan sa iba. Meron bang ganon? Pinapangalan sa iba yung properties para hindi na nila kailangan ideklara sa SALN. Actually, yung nabanggit niyo pong divestment kanina, ganun po yung ginagawa based Nung from iba. what I've heard sa news po. Yung mga ginagawa ng mga congressman na dinadivest po nila yung kanilang stocks sa isang corporation, pero yung divestment po nila is sa mga kamag-anak din lang. So, they still have a parang beneficial claim dun sa stocks na yun. Pero for the purposes of SALN, di na po nila dinedeclare yung stocks nila sa corporation. Pero under the law, kailangan yung divestment ninyo is to a third party. Dapat hindi po sa kamag-anak.
So, anyo ng pandaraya yun. No? Yes po. Jairus, anong tingin mo doon? Anyo ng pandaraya yun. Di ba? Yung kunyari, para lang hindi mo ilagay sa SALN mo, kunyari, pinangalan mo na lang sa iba, pero ikaw din namang makikinabang doon. Yung pandaraya, yung integrity kasi ang pinag-uusapan natin, di ba, dito sa 6713, napakahalaga ng integrity. Yes. Do you see anyone with integrity? O ito na ang kawalan na ng integrity sa mga nanunungkulan, lalo na sa yung mga matataas na opisyal, ang norm na ngayon, parang na-normalize na. Ito yung observation, ito yung nakikita kong comments sa social media. Jairus, anong take mo dito? So regarding po kasi dito, no, ang RA 6713, strong principle siya eh. Pero mahina ang enforcement. What we need is not just harsher punishment eh. But stronger moral formation among public servants. Kasi ang batas can only do so much eh. Pero ang kailangan talaga dito, ang totoong reforma begins in the heart talaga. So, yun talaga ang pinakakailangan. So, strong principle ang 6713 but weak yung enforcement. May napanood ko nga yung interview kay former Justice Conchita Morales. Sabi niya parang we go back dapat sa core values. Yung ang mali ay mali, ang tama ay tama, hindi yung parang nababaligtad. Ang mali ay nagiging tama. Ang tama ay nagiging mali, no? Yung weak enforcement na sinasabi ay isang bagay, pero talagang integrity, di ba ang integrity is something you do, yung tamang bagay na ginagawa mo even when nobody is looking, di ba? Ganon din i-describe yung integrity, no, Attorney Marvin. Pero sabi niyo nga, merong review committee. Pero siguro kung talagang magagawa ng, well, I'm not blaming the review committee, of course. I am blaming the violators more than the review committee. Pero the thing is, parang sabi nga ni Jairus kanina, maganda yung batas, pero mahina yung enforcement. At alam natin na kung hindi ka strictly mag-e-enforce, talagang ma-e-engganyo ang mga sabihin na natin, yung mga walang integrity na i-violate yung batas. Ikaw ba sa civil service, meron ka bang parang wish list ng mga kailangan gawin para mas ma-enforce ang mga batas na ito at talagang magbalik ang tiwala ng taong bayan sa pamahalaan? Kami po kasi sa civil service, itong batas na RA 6713, lagi po namin itong in-offer sa mga ahensya na maging part po ng kanilang values development program. So may mga public offerings po kami, mga seminars, trainings regarding this law para taon-taon nare-refresh po yung ating kaalaman, kung ano po yung mga kailangan po nating gawin at kung ano po yung mga prohibitions na nakalagay sa batas kapag ikaw po ay isang empleyado ng gobyerno. So ito po efforts po ng commission na paigtingin po yung kaalaman ng government employees na hindi lang po ma-memorize yung nilalaman ng batas, kundi maisabuhay. Kasi it's one thing to know the law, but to live it out would be, mahirap po siyang gawin. Jairus, nananawagan yung kabataan, naririnig natin. Parang actually yung business sector, kahapon lang, kagabi, nanonood ako ng balita, talagang sinasabi nila, Presidente BBM, bilisan mo naman, kumilos ka naman. Kasi parang
nakikinikinita na ang isang senaryo na mauuwi na sa talagang malaking krisis, no, sa ating lipunan kung wala pang makukulong, kung wala pang mapapanagot. Ikaw ba ay confident o meron ka bang kumpiyansa doon sa proseso na nakatakda o tinakda ngayon para mapanagot itong mga mga kurakot sa pamahalaan, lalo na itong mga latest na iskandalo involving DPWH, mga kongresista at mga senador. Ang tawag nga ngayon sa mga kongresista, kongtratista eh. Congressman na kontratista pa. Jairus. Yes po. So regarding po sa question nyo, there is always a due process, no? Hindi naman kasi pwedeng pakialaman ng presidente yung investigation sa different sector, no? Sa mga kamera, ganyan. So, kailangan talaga, there is always a due process talaga. May investigation eh. Doon lang tayo talaga magpo-focus muna. Kasi hindi naman pwedeng isang pitik lang na presidente, okay na. Okay. Okay. Sige. Well, at this point, I'll invite you to give your final message. We've run out of time. We've actually consumed, how many? More than an hour already, no, dito sa ating diskusyon. Talagang mabilis lang yung oras, no? Hindi natin namalayan. Siguro, dapat meron tayong part 2 kapag meron ng napanagot. Meron ng mga nakasuhan or na convict, no? Ng ombudsman. Siguro at this point, I'll ask you for your final message, probably to the netizens na you communicate with most of the time as a young person, Jairus. Yes po. Okay. For my final message, no, closing line ko lang, public service isn't about titles or power. Okay? Ito ay tiwala. It's about trust. But the only thing, once that trust is already broken, nasira, no position can bring it back. Kaya sa bawat desisyon, piliin lagi natin ang tama. Dahil ang tiwala ng bayan, yan ang tunay na dangal ng isang lingkod bayan. Okay? Thank you po, Tita Sonia. Thank you very much, Jairus. Very well said. Attorney Marvin, your final message to our audiences. Para po sa mga nanonood ngayon, it saddens me, yung public rage and pressure na nafe-feel po namin ngayon as government employees. Pero yung frustrations and yung rage po ninyo sa mga issues and controversies, we welcome that po. At sana po manatili yan. And we always welcome yung public scrutiny. No? We should always call out any wrongdoings in the government. At para sa aking mga kapwa lingkod bayan or mga public officials and public employees, we should always remember kung ano po yung mga nilalaman ng RA 6713. Kung tayo po ay may pag-aalinlangan, kung yung gagawin po ba natin ay tama or mali, pwede po natin konsultahin yung batas bago po natin ito gawin. Yun. Maraming salamat, Attorney Marvin and Jairus. And good luck po sa inyong dalawa. May God bless you. At sa panghuli, nais nating ipaabot sa ating mga tagapanood ang katapatan na hindi lamang pirma sa papel, kundi paninindigan sa bawat araw ng serbisyo. Napag-usapan po natin ang RA 6713 bilang paalala na sa bawat desisyon, may mata ng taong bayan na nakamasid at may batas na dapat igalang. Hindi mo na kailangan hintayin pa yung ombudsman para malaman kung mali ang ginagawa mo.
basahin na lang ang RA 6713. Hinihikayat ko po kayong mga public officials dyan, basahin naman po ninyo ang RA 6713 at tanungin ang inyong sarili kung tapat nga ba kayo kahit walang nakakakita. Kayo po ba ay tapat na lingkod bayan? Mapapanood po ang So to Speak tuwing Miyerkules ng hapon mula alas 3 hanggang alas 4 sa CLTV 36 sa official Facebook page, YouTube channel at sa Free TV. Ako po si Sonia P. Soto at ito ang So to Speak at sa ngalan po ng ating mga naging bisita, nagpapasalamat po kami sa inyong pagtangkilik hanggang sa susunod nating talakayan dito sa So to Speak, kung saan ang punot dulo ng bawat usapin ay ating lilinawin. Maraming salamat.